Hello guys, good day. My name is Chris Alcaide, and today i-share ko sa inyo about COPPA. Marami kasing nagtatanong, ano ba talaga yung COPPA? Or nakikita niyo po sa screen ko, may limang type, top 5 na katanungan na based sa mga nagtatanong sa akin, kinumpal-kumpal ko. And yes, ito po yung mga katanungan na ito. Sa video na ito, malalaman nyo kung ano yung COPPA or Children's Online Privacy Protection Act. Bakit in-implement ni YouTube ito? Ano ba ang age bracket na matatamaan ni COPPA? At as a YouTube creator, paano ba tayo maapektuhan nito? And kung hindi natin ito i-implement, ano, magkano ba yung fine? Magkano ba yung worth? Ano yung effect sa channel po natin? And sa huli po, mag-stay po kayo sa huli kasi doon, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin sa channel po natin. Okay? So, question number one. Ano po doon, ang tanong is, bakit implement ni YouTube ang lahat ng makumply kay COPPA? Or lahat na nag-upload kay YouTube kailangan mag-comply kay COPPA. Okay? So bakit? Based on my research guys ito. Kasi sa FTC mismo, si YouTube po ay na-fine po siya na according to Google or sa FTC website din ito galing, si YouTube po ay na-fine po siya ng $170 million. Kasi bakit po? Kasi mayroon nag-complain po na yung video niya hindi appropriate po sa mga bata, at the same time nangungulik ng mga information na hindi dapat binibigay ng under 13 years old. Okay? So, hopefully, naanin po yan. And, sunod na katanungan natin. So, yan ang, si YouTube na-fine po siya ng $170 million. So, of course, kailangan nila i-comply yun. Or else, magpe-penalty sila ng magpe-penalty. Second po na katanungan. Anong age bracket ba ang naapektuhan ng COPPA? Yun po yung kanina. Here in the US po, 13 below, kung involved or yung video nyo is hindi karapat-dapat doon sa 13 below, pakicheck na lang po sa country po natin kung ano po yung naapektuhan na age bracket. But dito sa US, 13 years old below. Okay? Pangatlo, paano ba maapektuhan nito as a YouTube creator? O paano, reward ko nila, paano ba maapektuhan ang YouTube channel natin as a YouTube creator? Okay? Yung mga videos natin guys, if hindi po siya nag-comply kay COPPA or hindi nyo siya nilabel na yes, it's okay for the kids or no for the kids, later i-show ko po sa inyo, ano po nun is either yung channel nyo is mawawala or i-penalize ka ni YouTube, which is hindi po maganda. I-discuss ko din po sa inyo kung ano yung mga fine or magkano yung fine. Okay? Pang-apat, magkano ba ang fine if hindi ko susundin at ano ang mangyayari sa channel ko? Okay. Almost din parehas ito ng isa. Pero ito po, according po doon sa na-research ko at saka nabasa ko, if you will na gonna comply, you will find $42,000+. Okay? It's a dollars. Okay? So, as a small YouTube creator, mabigat po yun. Kaya, ang dali lang naman po natin gawin yun. So, gawin po natin yun para po maiwasan po natin na mapan or mawala po yung YouTube channel natin. And as a YouTube creator, yes, pinaghihirapan po natin yung mga videos doon or yung mga ginawa natin mga tutorial, mahirap po yun. Kaya
mag-comply na lang po tayo. Okay? And i-show ko din po sa inyo kung paano. Okay. Paano ko gagawin yung YouTube channel ko na COPPA compliance. So ipapakita ko sa inyo ngayon, guys, kung paano siya gagawin. Okay? Madali lang po siya. So una, pakita ko lang sa inyo, ha. And by the way, guys, meron akong ginawang ano din, website na para makatulong sa inyo. Punta lang kayo dito sa Team with Chris. Base and go. Yan. Punta lang kayo. Although hindi pa ito lahat tapos, okay? Pero pwede nyo na makita yung what is COPPA Law. So pag pumunta kayo ng teamwithchris.com or ilagay ko itong direct link na ito, makikita nyo po ito dito, yung mga frequent ask na sinabi ko sa inyo and paano po gagawin. Meron po dito as per word lang or meron din itong per illustration din. Okay? So, itong video na ito din, makikita nyo po din ito pagkatapos ko. Okay? Pero ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin yun. Okay. So, now, punta po tayo doon. Okay, this is our channel, right? So, ito yung channel ko. So, ang gagawin natin, from the scratch po tayo, no? I-click natin itong picture natin dito. Punta po tayo sa your channel. So, dito na tayo. Ito. So, after YouTube, so, clinic po natin ito dito. Punta po tayo doon sa channel. Okay, ulit po, ha. Click po natin dito. Punta tayo sa channel natin. Then po, click po natin tong YouTube Studio. After that, guys, ito yung makikita nyo. Okay? And pagkatapos nun, i-click natin itong settings. Pagkatapos po sa settings, punta po tayo sa channel. Okay? After channel, punta po tayo sa advanced settings. So, dito sa advanced settings, guys, dito nyo na po makikita. Yung sa audience nyo. Ito po. Ito po, yes. If yung channel nyo is mga pang for kids or under 13, pwede nyo po check po yan. Yes, this channel is made for kids. I always upload content that made for kids. Okay? Pero kung hindi po, ito na lang po ang ano nyo. No, set this channel as not made for kids. I never upload content that's made for kids. Okay? So, yun lang po, guys. Huwag nyo na itong ano eh. Kasi every upload nyo, kung itong gagawin nyo, mamimili kayo kung this is for kids or not or something like that. Okay? So, yun. Pagkatapos nyo, for example, ito, i-save nyo, guys. Huwag nyo kalimutan. Save. Okay? So, sa akin, no lang. Kasi, of course, itong mga tutorial ko is about how to make money online or paano tayo kumita online, offline, or regarding sa pagnenegosyo. So, hindi pa ito applicable sa 13 years old below. So, now, tapos save, okay? Then, tapos na po kayo. Alright? So, ganun lang. So, ulitin po natin, ha? Para hindi po kayo malito. So, una, i-click natin tong picture icon natin. Punta tayo sa channel. Pagkatapos po sa channel, punta po tayo sa YouTube Studio. I-click nyo po ito, okay? Click YouTube Studio. So, after clicking Studio, guys, ito na yung lilitaw. So, punta tayo sa settings. And, punta tayo sa channel. After channel, go to advanced settings. Click that. Then, mamimili tayo. Okay? So, don't forget to save. Okay? So, yan lang po, guys. Yan po yung madali lang. So, kung hindi po kayo nalinawan, ito po, may ano po, yung link sa baba, ito po siya, teamwithchris.com/whatiscoppalaw, ito yung lalabas, okay? Pero ilalagay ko din yung link sa baba, okay? Para hindi na po kayo mahirapan kung saan nyo po hanapin o paano, or paano yung sa illustration, okay? Alright, so guys, if you have a question and if you're watching this for the first time in my channel, don't forget to like, subscribe,
And comment po kung may tanong po kayo. And kung sa tingin nyo po may magbe-benefit nitong video na ito, i-share nyo po kung sino man yung kakilala nyo na nag-YouTube or nag-upload sila ng YouTube. Baka makatulong po sa kanila. Okay? Have a good day and God bless.